magwa-washing ako ngayon. Bale, itong dalawa ang wawashingan natin. Ayan yung motor natin guys na ginagamit natin. Yung isa yon yung ginagamit natin pang trabaho. Ito yung ginagamit natin pang labas, pang gala-gala. Dito natin kukuha na yun ng tubig dito. Ito yung tubig namin galing sa bundok guys. Saksak natin dito. Medyo malakas siya guys, oh. Yun na yan. May kunting tagas. Yun na. Medyo mahal din kasi ang pa-washing. Yun. Ito yung bagong bili namin guys, pero second hand lang. Pero okay pa naman siya. Washing. Ito naman yung motor natin guys na kuan. Nung 2017 natin nabili to. Bale, ito yung mga kuan, patas ng sahod natin. Na-sign lang natin muna. Matagal na to sa akin guys. Ito kailan lang to. Pero okay pa naman siya. Maporma siya. Oh. Honda Click. Ito ginagamit ko sa pang trabaho guys, kaya bihira lang mawashingan. Hindi rin pala na-renew ito. Ito na-renew ito. Kaya ito yung ginagamit namin para walang huli. Punasan muna natin bago natin sabunan para matanggal yung mga putik. Ayun ang maputik, ito talaga maputik. Oh. Pero ito muna unahin natin. Ka-change oil din pala namin kahapon ito kasi mamayang gabi ita-travel namin to. Medyo malayo-layo yung pupuntahan namin sa Dinadjawan. Mga mahigit 6 na oras yung biyahe nito mamayang gabi. Medyo ko na din itong makina nito, oh. Medyo may mancha-mancha na din.
parang matutumba. Lagyan natin ng bato, lumubog yung stand. Ito, may sabon ako dito guys. So yan guys, magsasabon na tayo. Ito yung powder guys, powder na sabon gagamitin natin. Unahin natin tong pairings. Hindi, yung powder. Ha? Ayun yung may motor dito, hindi man lang mawashingan. Punasan natin dito kasulok-sulukan, pero useless din lang tong kan guys pala, kasi maulan ngayon dito sa amin. Medyo mahirap lang washingan to guys, kasi maraming mga masisikip na parts nya. Itong mugs, kabila.
Hindi natanggal ah. Magsarapan guys. Yan, tugasan natin. Ha? Tuloy natutumba to. Yan sana. Di pa. Ha? Yan guys, sunod natin yung isa. Mamaya doblein pa natin ito pagkakuan. Medyo matuyo-tuyo kasi baka may hindi pa tayo napunasan. Ito muna. Ha? Balik ka na dito. Ito guys, kahit ko lang, konting punas-punas lang ito. So ito yung ginagamit ko pag trabaho. Ito guys, hindi ko pa na-renew. Pero kailangan din natin wasigan konti. Mabawasan yung kanya, putik niya.
Basag na din tong kanya guys. Ito pinarking ko noon dito, kaso lumubog yung stand niya, natumba. Pero hindi naman gumagana yan guys, yung mga placer nito. Papaayos ko pa sa kwan pag may kwan ulit. Sobrang pera. Ngayon wala pa. Ito yung mga katas ng sahod natin. Basag na din tong kanya, temporary plate. Hindi ko pa nakuha yung kwan nito guys, yung plaka nya. Sa LTO daw pagkukuhanan, kaso hindi ko naman siya na i-ano ito, i-re-renew. Pero maganda pa rin yung takbo nito guys, kasi hindi pa na ano to, na isa sidecar, single lang ito. Pinagse-service ko sa trabaho, 2017 ko to kinuha guys. Hanggang ngayon okay pa naman. Yun nga lang, hindi siya na-renew. Dito ko lang naman sa bundok ginagamit ito. Ay, yung kon pa lang niya, gulong. Ito. Medyo umitim na siya. Pag naglalagay kasi ako ng langis, pupunta dito. Yun, gasan na natin. Nabasag din tong speedometer nya. Wala na. Ito tinanggal ng mga bata.
So yan guys, bali tapos na. Ito na yung click. Yun yung motor natin pang service natin sa trabaho.